Welcome to my YouTube channel or welcome back to my YouTube channel. So what's good mga bossing? It's your boy Boss Cirque Bakari again for another reaction video. So for today's video mga bossing, i-react na naman natin yung mga issue sa Pilipinas ngayon, no? Mukhang hindi na nakokontrol at mukhang palala na ng palala yung mga nangyayaring nagaganap dyan sa Pilipinas mga bossing. So yun na, umpisahan na natin to mga bossing. Sabay-sabay natin to panoorin at reactan. So let's go! Is this really how we're treating our fast food servers today? This is Shella from Chowking SM Ecoland branch, and her manager told her to Ecoland, so sa Davao to guys, if I'm not mistaken. Kung mali ako guys, please correct me. walk around Ecoland to find customers. Ma'am, good afternoon po. From SM Chowking po, ma'am. Baka gusto niyo po mag-order, ma'am. Kung order kong halo-halo, paunsa ang delivery. Ika na po siya, ma'am, and then i-deliver na po na ako siya diri ang. So pag abot nimo diri kay bagtaso na nimo. Yes po. Oh no, Kung lalakad order nga lang ko siya. pag abot diri akong halo-halo, tunaw na. Mag-jeep na lang po, ma'am. Gamit na akong part. Very wrong. Very wrong. Diyos ko po. So, ganito ang ginagawa ng Chowking. Or hindi ko alam kung sa lahat ba ng Chowking store kailangan nilang kumota or what not, no guys. So, ngayon, si ate, kailangan niya lumabas ng store para lang magbenta sa labas. So, ayan, naka-umbrella siya. Alam naman natin sa Pilipinas na sobrang init. Diyos ko po, tagaktak ang pawis mo dyan, pare. So, ngayon, etong si madam, nagme-make sense naman sinasabi niya. Sinasabi niya, paano nga kung mag-order ako ng halo-halo? Pagdating sa akin nito, tunaw-tunaw na. No, ganun na mangyayari dito eh. Tapos sabi nga ni ate, mag-jeep na lang daw siya, gagamitin niya yung sarili niyang pera, which is very sad, man. Kasi, ba't ka pa nagtrabaho kung gagastusin mo rin pala yung sarili mong pera para lang matustusan yung pinapagawa nila sa'yo? Mag-tricycle kapag abot diri. Kay Yes medyo po. layo pud siya gikan sa gawas. Yes po. Mas malayo Pag yung jeep ka lalakad. or ano, naka-budget na sa imuha. Naamoy budget ana or Wala po, ma'am. imuha na. man. O dili na fair. Required yun sa imuha na magbagtas ka mangita og customer. Yes. Aha. Ang among store is mingo jud siya. Gamay ra jud ang sales namo. So, sa service crew is kailangan na mo mangitag pamaagi na mudako ang What? sales po, ma'am. Kasi trabaho din po namin. So, nanan yung order po, ma'am. Balik lang ko, mama. Okay. Ano to? She had to walk around the subdivision to deliver the food, okay? Nakakota na ka. Yes po, ma'am. Oh my Very gosh. good. Kaya Pila laban pud lang pila kami. pud imong kota dapat. How much? 6K. 6K. Pero karon ang halina ko is 2K plus na po. 2,000 pa lang. So, 4K pa. Buhat ng tanan. Ano na to ni post na to ni ha. Okay, nagpaalam naman si ate. So, Yes, para mas solid siya doon. matapang sa iba. Sobrang galing niya doon. For context, it's around a 15-minute walk to get to where this is filmed, and she had to go back and forth 3 times just to deliver the food with nothing but an umbrella. They didn't give her water or allowance to use the jeep or the tricycle. Really Exactly. disappointed with the whole situation, and I hardly ever post content like this, but I have a platform and I'm gonna use it. Repost, comment, you can download this video and post it and have my permission. Let's do our part and treat our waiters and servers with kindness because we do not get paid enough for this shit. Okay, so ngayon guys, ang tignan natin kung anong nireact dito ng Chowking. Kasi ang Chowking is naglabas sila ng statement about this issue. So, let's find out. So, ito yung sabi ng Chowking dyan. The Chowking management has received feedback from a concerned customer regarding an activity conducted by one of our stores in Davao pertaining to outside of store order taking. So, sa Davao nga siya mga bossing, no? So, we assure our customers and the public that we are treating this matter seriously. As such, we have asked the store to place the said activity on hold. So, which means, alam nilang nangyayari to, no? While the guidelines to ensure compliance with our standards are undergoing review. Further, the concerned team member continues to be a valued member of the store at Chowking. Upholding ethical in conducting business is a core commitment. Okay, alright. So, ang sabi dito ng Chowking, aware sila na nangyayari yung ganong business, no? Yung lumalabas yung mga members nila or team members nila para magbenta ng products nila sa labas. I don't know, guys, kasi para sa akin, hindi maganda yung ganon. So, hindi ko alam kasi kung nasa job description ba nila yung kailangan nilang lumabas para magbenta ng mga produkto nila, no? Ito guys, opinion ko lang ha. Para sa akin kasi, they're working as a waiter or waitress or servers sa loob ng mall. So, parang hindi siya reasonable kasi isipin mo naman lalabas yung tao, gagamitin niya yung sarili niyang pera, tapos gagamitin niya yung sarili niyang oras, nasa ilalim siya ng sikat ng araw na sobrang init, maghahanap siya ng mga
customers niya. Kakatok yan sa bawat bahay o baka gusto nyo pong mag-order ng Chowking ng binibenta namin. No? So parang it's really unfair para dun sa nagtatrabaho. Plus ginagamit niya yung sarili niyang pera, which is yun yung sobrang sakit para sa akin. Plus, ang sabi ni ate dun sa video is commission-based sila. So hindi ko lang alam kung may sarili ba siyang sahod on top of the commission. So hindi natin alam, si ate lang makakasagot niyan. Ang pinagtataka ko dito, anong mangyayari kung hindi niya naabot yung 6,000 na commission na kinukuha niya, no? Matatanggal ba siya? Mapaparusahan ba siya? We don't know. Anyway, sana may gawin yung Chowking dito sa ganitong issue dahil hindi siya makatarungan para sa akin. Ice cream incident, mga bossing. Uy, hindi naman kita anak ah. Siya mo rin? Pabili ka sa mama mo. Bossing, hindi mo na dapat ginawa, in-upload mo pa, no? Dito na pumapasok yung think before you click. So, sa kagustuhan mong mag-trending, ayan, nag-trending ka bigla, yun nga lang sa maling paraan. Dinamay mo pa pati yung bata, boss. Ang laking impact nitong mangyayari sa bata na to, idol. Nakita mo yung itsura ng bata, sobrang lungkot ng bata, Diyos ko po, naawa ako sa kanya. Kung siguro nandun lang ako mismo bumili ng ice cream para dun sa bata. Napaka-insensitive mo, bossing, hindi kasi lahat ng ginagawa mo sa buhay ay na-upload mo sa social media. So ang huling balita ko dito mga boss, nagpa-Raffy Tulfo in action na nga yung nanay. So ibig sabihin, may kalalagyan si kuya rito. Galit na galit. Okay. Ako pa yung minamaliin niya. Siya yung gumigitna, wala siya sa lugar. Ako daw yung gumigit-git. Bitin yung video mo, Iniiwasan ko na bossing, nga eh. hindi natin nakikita eh. Kamukha ni Mang Bo. Ganong-ganong pa si kuya. Sir, hindi ako nagkakamali. Hindi maaari. Akin na yung lisensya mo. Ako, nasa lugar ako. Akin na yung lisensya mo. Umiiwas na ako sa inyo. Akin na! Kaya mo, galit na galit. Titignan ko ang lisensya mo. Bakit? Nakadrugs ka pa. Nakadrugs? Akin na yung lisensya mo. Nakadrugs daw Titignan ako. ko ang lisensya mo. Titignan ko, pulang-pula mata mo, nakadrugs ka. May mga nakadrugs. sakay ako doon. Kahit Nakadrugs daw ako. videohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya. Papatayin mo ang pamilya ko. Gago ka. Akin na lisensya mo. Akin na lisensya mo. Papatayin mo kami. Papatayin mo kami. Magalit si kuya. Pag pulang-pula mata mo, nakadrugs ka ba? Akin na lisensya mo. Huwag mo akong videohan. I-video mo ako ng i-video. Papatayin Wait, wag mo akong videoan. I-video mo ako ng i-video. Ano ba talaga, kuya? Si Mang Boy naman, oh. mo ang pamilya ko. Naintindihan mo ako. Akin na lisensya mo. Sir, wala akong Pagod ka ba? Wala akong Sabog problema. ka, no? Wala akong pagkakamali. Sa magkano? Dinidkit mo kami, hindi mo nakikita yon. Ano kikita? Pinatay mo kami, ah! Ikaw wala sa linya. Bakit past tense na, bossing? Pinatay na agad. Kung patay ka na, wala ka dyan, di ka nag-umingi ng lisensya, ha? Ako wala sa linya, gago! Ay, Umiiwas na Ay, ako sa inyo. grabe. lisensya mo. Galit na galit si kuya. Akin na lisensya mo, pa. Akin na Yung lisensya mo, akin na. Ngayon na din. Gilid. lisensya mo. Nanginginig na ako sa'yo. Nanginginig na ako sa'yo. Akin na. Hintayin na lang natin. Uy, nanginginig na siya sa akin, no? Bossing, una-una sa lahat, wala kang karapatan humingi ng lisensya dahil hindi ka otoridad. Guys, only authorities can ask for a license, bossing. Sana unang-una yung ginawa doon, humanap ka ng police o kaya alam mo yon, kinausap mo ng maayos, bossing. Ano bang problema natin? Meron ba kayong ano dyan, baka kulang ka sa tulog, no? Namumula mata mo. Hindi ka naman naka-drugs, no? Baka namumula lang mata mo. Kulang ka lang sa tulog siguro, bossing. Masyado kang judgmental. Namumula lang yung mata niya. Tinawag mo na agad durugista. Ha? Nangihinig na ako sa'yo. Well, ang dami sanang nagawa nilang tama dito sa video na to mga boss, no? Lalo na si Mang Boy. Pwede niya sanang itanong niya kung may lisensya ba siya, tumawag sila ng pulis, inayos nila ng maayos, hindi yung nanggigigil ako sa'yo. Ganun ba? Kasi yung init ng ulo, walang magagawa yan, bossing, no? Kailangan yung kumalma. Diyos ko po, pare-pareho lang kayong motorista, walang may-ari sa inyo ng daan. Ang daan para sa lahat, hindi lang para sa inyo, ha? Tapa, oy, gagi. Ang tapang ni kuya. Uy. Alright Solid. mga kayuman, may reaction lang tayo dito sa ating napapanoorin ngayon. Grabe. Enforcer at saka rider, ayan. Nagkakagulo na sa Ay. mga kayuman.
May magpapasorry na naman kay Idol Rafi nito, guys. lang po din natin alam talaga ang punot dulo nito. Sabagay, hindi naman nga natin alam kung ano nangyari talaga, pero wala kasing karapatan manakit ng tao, bossing. Ating enforcer, no? Di talaga lumaban. Talagang andun pa rin yung ano. Pinanggigilan kalmado niya, no? Pero itong rider natin, di natin alam kung ano talagang dahilan kung bakit galit na galit siya at gusto lang manakit. At ito na nga, may Oy, dumating bagong sinaktan dating. na nga po yan. Ayun na po. Hindi natin alam kung bakit niya sinaktan. Ayun. Solid. Nanuntok ayun na naman. So, di natin alam kung ang ba talaga ang dahilan nito. Uy, Pero sa grabe nakikita, talagang mukhang matindi pinagbatukan talaga niya yung mga galit ng enforcer, ating, pare. isang Galit na rider. galit siya. Ayan. Buti at tinaawat ng kasama niyang babae. So again po, di natin alam kung anong punot dulo nito. At salot din sa mga enforcer. Ayan. Talagang hindi lumaban, pinabayaan lang. Tama. At buti ka mo may umawat nga. So, ang tabayan Lakas ng natin kung loob anong niya. Ang nangyari lakas sa ng loob sunod. niyang manakit ng Panoorin niyo enforcer, po, mga pare. kayaman. Grabe, puro kaguluhan na naman nangyayari, no? Galit na talaga si ano. Si rider, ayan. Hindi kasi din natin alam talaga kung ano nangyari dito, mga boss, eh. Kaya wala tayong karapatan para magsalita dito. Pero kasi dun sa pananakit niya, wala talaga siyang Sana may karapatan dumating manakit. ng pulis para maging maayos na lahat. Ayan. O, ayan na nga. Ayan Dumating na yung na ang pulis, lesbo. mga kayuman. Ayan. Sa wakas, may dumating din. Ayan. Ayan na si Ayun na si Lamang bossing, Pulis. oh. Ah, ako for sure manginginig na to. Kumalma siya bigla na nakakita ng polis. Kinagandaan dito, may Buti nakakuha naman, ng kumalma video. na rin yung ano natin. Yung isang rider. May polis At may eh, paano hindi kakalma? mapapansin nyo, may isa ring pumapagitna na rider. Kaya, maayos din na meron ka Grabe, ng no? tao. Talagang nakita mo yung pananapok niya. Talagang wala siyang pakundangan manapok, pare. Pero si Kuya talaga, sinapol talaga eh. Inuulit mo lang Hindi sinasabi siya ko, lumaban, kuya. mga kayuman. Talagang magaling, maayos ang ano. Magaling tong mga enforcer na to. Oo. Yan ang gagawin niya. Kumuha ng cellphone, ayan. Ayun, galit na galit pa rin, no? Nag-aano pa rin siya, no? Hindi natin talaga alam kung ano't punot dulo nito, pero at least may pulis na po. Yan. Ay, tuwan-tuwa yung mga tao. Palakpakan. Tuwan-tuwa yung mga tao dahil sila yung mapupulis talagang siya. nakakaalam kung anong dahilan. At yung mga tao sa paligid, tuwang-tuwa yan, papalakpakan pa sila. Nagtatawanan pa na pinasakyan na sa mobile yung isang rider. So sa mga ganyan sitwasyon, mga kayuman, talagang ang hirap, no? Pag mga ganyan na Oo, kuya. Totoo. Mahirap Magulo. na. Oo, magulo. Totoo dapat sa yan. kalsada, bigayan lang. Biga yan. Totoo yan. Kaya nga, hindi naman tayo nagmamayari yan. Oo. May-ari niyan. Walang may-ari niyan. Sa bagay, Hindi pala mainit ang gobyerno. Pilipinas, kaya mainit ang mga ulo ng mga tao din. Pero hindi pa rin dahilan yun, kuya. Pero ganun pa man, dapat Ano? Tuloy mo, kuya. magkuunawaan tayo. Kasi Oo. hindi na dadaan sa mga bagay na Ano? marahas. Marahas. Totoo. Totoo. Mga ganyang sitwasyon. Ang naniniwala naman ako sa'yo, boss. Daanin sa mahinahon na pamamaraan. Tama ka. Tama. Yan yung mga kayuman na Oo, uli, ano, kuya? hindi natin po alam ang punot-dulo nito, pero at least na okay na po sila. Ayan. Oo, no, okay. Hindi pa nga So okay. baka susunod na araw malalaman natin kung anong balita nito. So abang-abang po tayo, mga kayuman. Babangan nga natin, Para kuya. Tama. magiging updated po tayo. O, sige po. Magiging marites po tayo sa kanila. Para malaman natin ang totoong pangyayari o punot dulo. Oo. So, ganun pa man, at least okay na sila. Okay. Hindi pa nga sila okay, kuya. Ayan. Pinakalma naman ng polis.
So yun mga bossing, saludo ako sa mga enforcer na nakaalitan ni kuya, no? Pinaganan nila yung maximum tolerance. So talagang hindi nila pinalagan kahit na sapakin sila, batok-batukan ni kuya, no? Syempre, alam naman nating lahat na pagkakalaban ng isa, kalaban ng lahat, pagkakabaro mo, no? Kaya good na good kayo dun sa ginawa nyo yun. Though hindi namin alam, baka may nangyaring masama or may nangyaring hindi maganda, baka maraming possibilities kung bakit nagkaganon si kuya. Pero ganun pa man, dapat hindi siya nananakit dahil wala siyang karapatan doon, no? Hands off dapat sa mga ganon, bossing. Pero doon kay ate, asawa mo siya or boyfriend mo, magdalawang isip ka na ate. Nakita mo naman kung gaano kagalit yung boyfriend mo, no? Sinaktan niya yung mga taong, alam mo yun, kagalit niya, no? Pati ikaw, binalibag ka pa niya. Diyos ko po, magdalawang isip ka na. Sana okay ka lang ate. So yun, sa mga motorista dyan, mga bossing, Diyos ko po, habaan niyo pa po yung pasyensya nyo. Dahil marami pong mga pamilyang nag-aantay sa inyo sa bahay. Hindi nyo alam kung anong pwedeng mangyari sa inyo. Baka yung mga enforcer na yon, alam mo na, may baril, tapos bigla kayong alam mo, yun. Dahil nga sobrang galit na, di ba? Di mo alam kung ano pwede mangyari. Baka pwede nga mabawayan ng buhay doon. So, please, hanggat sa kaya nyo, hanggat maaari, magtimpi lang kayo hanggang sa maayos. Maayos din naman yan eh. Ano lang naman yun eh. So ayun mga bossing, ayun lang po ang konti sa mga chismis, no, sa Pilipinas, sa mga issue nangyayari, mga nagva-viral na issue sa Pilipinas. Sana nag-enjoy kayo sa ating reaction video, at kung nag-enjoy man kayo mga bossing, i-like nyo po ang ating video, at syempre mag-subscribe na rin po kayo, at huwag nyo pong kalimutan i-hit yung notification bell. So ayun po, maraming salamat sa tumapos ng ating video. Hanggang sa muli, paalam, Sir TV out. Peace.